beshi. So, ayan, meron na naman tayong bagong iba-vlog. So, ngayon, tatry natin kung paano gumamit ng facial mask sheet. Ayan. So, ayan sila. So, ito guys, yung mga pinamigay ko nung Christmas pala sa mga friends ko. So, ayan, tuturo ko kung paano gumamit nito. So, ayan, nakapaghilamos na ako. So, ngayon, mag-apply na tayo ng toner. So, mag-apply muna tayo ng toner. Ayan. Then, pagkatapos mag-apply ng toner, pwede tayo mag-apply ng moisturizing lotion. Ben, napubulol ako. Para mas mabilis siyang kumapit. So, ayan, nakapag-apply na tayo ng toner, then moisturizing lotion. So, ngayon, try naman na siyang buksan. I-try ko itong Ace Rolla kasi yung snail, nagamit ko na siya last week. So, ngayon, try na natin siya. Ayan, ganyan yung itsura niya mga beshi. Ayan. So, ayan. Kailangan mo siyang ilapat sa mukha mo. Oh my gosh. Alam babe, sarap. Sa mukha mo lang siya ilalagay. Yung mata mo, syempre hindi mo malalagyan. May butas eh. So, ayan. Massage lang ng konti. Anong oras ba ako naglagay? Oh my God. 7. So, for 20 minutes, i-stay natin siya sa mukha natin. So, mag-alarm kayo para malaman yung 20 minutes na. So, mag-alarm tayo. 20 minutes. 7:20 natin siya tatanggalin. Yung jowa ko, text ng text. Busy ako, nagbablog ako. Mamaya ka na. Alarm tayo. 20 minutes lang. Basta mag-dry lang siya sa mukha. Parang ganun. Timer na lang mga besh. 20 minutes. 20 minutes. Start. Ayan. Ikaw. So, ayan. Habang inaantay nyo ng 20 minutes, mag-Facebook ka muna. Okay. So, ayan guys. Nalapat na natin. I-massage nyo para ma-absorb nga yung moisture. Ayan. So, dapat hindi nalalagan yung mata natin sa kayong labi. Okay, relax muna tayo for 20 minutes. Pag-timer kayo para malaman yung 20 minutes na. Okay? Lumabas ka kaya nakaganito, no? Ayan. So, wait natin mag 20 minutes. Ano ba itong ilong? Panguna nga eh. Yeah. A few moments later. So, ayan mga besh, 20 minutes lang nakalipas. So, pwede na natin siyang tanggalin sa pagmumukha natin. Ayan. Tanggalin ka na. Ayan. Absorb na natin lahat ng moisture doon. Hindi mo na pala kailangan maghilamos dito, guys.
I-absorb mo na lang yung moisture niya. Yan. So, ayan guys, ito yung Farm Stay facial mask sheet. Korean product siya. So, ayan, nabili ko siya online. Very affordable lang. So, ilalagay ko na lang sa description box kung kung saan ko siya nabili. So, ayan. So, ayan guys, sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na. Please click the bell button para stay tayong connected. Para lagi tayong connected. Okay? Bye!